is medyo tipsy na. Hindi kami ngunyan nagbabarakal bulong. Nakaluwag ng Nakakuya na. video. Meron na ako ngunyang bruha. Mabayli pa kami. May split personality. Nagpapabakal si Melody ng tea. Pampapayat. Ayan. Tipsy na. Ipa-vlogs ko eh. Nagkalat na naman si mami mo, Embel. Ay, masubok ko. Yan ang dahilan, no? Kaya kami naburak, no? Yan ang dahilan. 3 days ako na walang pipila. Ano na ang oras niyan? Alas 12 na. Alas 12 may 2 hours. Mabayli pa kami. Mabayli pa Ang ganda pala ng naga. Sinasabi ko kaya eh, sorry na mga aki kong tulo. Siguro pira na akong pira na Ano na, 8 na yan, naka-8. Dahil nakainom pa lang akong beer. Sa katahaloy na panahon akong dahil nakainom. Bako ng picture video. Di ba maili ako? Tambusan na. Uya kami, oh. Mabalyo kami. Kaso rin pa nagurang ako, kaso rin naging magkaigo akong makuapo sa kapa ko alauna na yan pa ako di hatinampo. Alauna. Mabukas na din. Only here at He's so wonderful. To our last and final set. Batiin natin lahat ng mga taga-VIP lounge. Say oh. Say oh. Thank you so much for staying with us until this time. And of course, the rest of our party people. Thank you so much, guys. And of course, any requests for tonight, especially any genre, baka may genre. Sa taas, baka may genre. Pito ko na ini. Pito ko na ini. First time ko ni, first time ko. Ito. Yan o, si Attorney Botor. Yan. Maili ko na sa music.
Bell. Pwede rin po. Pag hindi kaya kami na. Pwede tayo. Support, support, support. Support sila. Swag daw. Mafia Bell on stage! Woo! So by Randy Crawford, indie song. Dancing lesson. If you're not afraid of what love brings, then endings are beautiful things. It's a chance you take, a chance you're winning. Someone's gonna come to you. First you gotta let them in. 'Cause you're beginning, and that's where I want to go. The heart is burning so now it's easy letting go. Wonderful without stars. You might win alone or lose your heart. Without afraid of what you feel, then try and keep it simple. Try and keep it real. And if feeling real, you can something say goodbye. My friend, goodbye is not the end. Circle you love. The heart is burning so long, now it's easy letting go. Dito po tayo sa stage. My first love. Every breath that I take, your every step I take. Oh, my love.
yan na kami, Tio. Wala, sa doon sa titinda. First time ko ning
mag-vlogs na tipsy ako. Tipsy kami. Nabuburat na. Nabuburat na. Burat na kami. Ay, Happy kami. grabe. Ang lalaw ko. Magarap lang ka na. Nakakabulong kami. Judy, anak. Mind the eye. Pero kung may baby ko na, mas dahil mo burat. Thank you. Paligid, bago ko sa harong. 2 a.m. na. Papuli na kami. First time kong maburat na naman sa laog ning. Siguro huli kong maburat, buhay pa. Buhay pa ako. Ayun na, baby. Ngayon, 3 years nang gadan si Juning. Ayun Ngayon na, ako hindi ka naman, naburat. hindi po talagang nakaangat ang bitis ko. Di po. Iatod mi na si Mate. Bye-bye, te. Good night. Good night. Inatod binagigi si Mate, oh. Nagkariribukan mga ido. O, di yan, ano pa rin yun? Gift deliver. Dito ba yan? Mataas, sige. Uy, nagkanta ako, nagbailipak ko. O, nahiling mo. May mga diferensyano. Uli. Oh! Oh! May mga diferensyano.